Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Sinan Tomas. Meron po tayo dito rice. At sarsa ng Sinan Tomas. At meron po tayong tubig. Tubig. Ayan. So mga foodies, ang pagkain po natin ito ay lutong Quezon Kaya Province. shout out po sa mga taga Quezon Province po. Yes, ayan. Walang tawad sa Quezon, di ba? So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo, Kain na po tayo. kain na tayo. Pangantaking kapampangan. Opo. Titikman natin yung dish ng Quezon Province. Oo, first time namin matitikman Yes. to. At shoutout pala kay sabi ko na, si Marte Atendido. Opo, at saka Ayan. si Bioco Food Trip, Yes. taga Quezon po sila. Yes, ayan. At saka si diba, si yung kakolab natin kahapon. Oo, Si Chan Aldrin, yes, ito. taga Quezon din siya. Ang Wow. unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Sarap pala. Sarap. Lagyan natin sarsa. At Tikman, meron pala sa kamote. tikman mo. Hindi lang namin siya naglagyan ng green peas kasi nagmamadali kami. Opo. Kasi nag-gym pa kami. Si Bits kasi hindi siya nakahanap ng green fish po. Sarap. Pinakuluto sa sa Pineapple. pineapple juice. Pineapple juice ba? Pinakulo doon. Tapos pinrito. Yan. Sarap na? Tapos sa susunod, ikaw yung nabahala nun. Hindi, basta't ganon. Sarap. Wala tayong sili, no? Ito, kamote. Sarap. Bawang. Sarsa palang sarap. Sarsa pa lang. Siguro ito yung pinaka special ng mga taga Quezon Province, no? Kasi masarap. Hello po sa mga Quezon, taga Quezon. Sarap. Kamote tayo. Kamote. Pwede siyang sama sa no? Sa ulam pag nagpipiesta, no? Masarap. Hindi pwede yan. Bakit? Una mababalot yan.
Kasi spare ribs na. Tsaka masarap kasi. Unang ano yan. Sarap. Nagustuhan mo, no? Sarap. At gusto po namin magpa-thank you sa nakakulab po namin kahapon na si John Aldrin Cases. Yes. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapanood sa kanya, please balikan po natin siya at syempre mag-subscribe na po kayo sa kanya. John Aldrin Cases, thank you so much po sa online collaboration natin kahapon. God bless po. Kain na. At saka sa mga mga Ilocano, 'di ba? Mm-mm. Ayan, maraming po salamat sa mga Ilocano. Opo, Agyamanak po sa mga kababayan po natin, Ilocano. Ayan. Yes. Tama po ba Agyamanak? Agyaman na. Agyamanak po sa inyo. Sa Kapampangan, bigyan mo kong anak. Mali yun, tama. Agyaman na ako. Parang bigyan mo kong anak, gano'n. Oh. Baby, bigyan mo akong anak. 10. Parang lang, parang baboy lang, 10 kagad. Ilan ba yung mo, dede mo? Marami akong dede. 1, 2, 3. Dalawa lang eh. Hoy, 10 yan. Pati sa likod meron. Nabupulunan ako sa'yo. Ang dami natin doon, no? Ang dami nanood. Taga Ilocano. Ay, Ilocano po. Agyamanak po sa inyo lahat. Sarap. Try niyo po mga foodies. Ang sarap. Cinnamon Tomas? Ay, cinnamon. Tama ba? Basta luto sa naman Tomas. Sinan Tomas. Sarap. Sarap. Di kayo magsisisi, guys. Sobra. Parang gusto ko dito sa rice, fried rice. No? Masarap i-partner na fried rice. Sabi ni Kuya lang, maganda daw ako sa Facebook, sa YouTube. Sa personal, hindi. Kuya Lau, ikaw naman magme-makeup ng 3 oras. Hindi ka gaganda. Mag-uumpisa ng 10 a.m. Tapos magmumukbang po kami ng 2. Yun. Doon pa ako matatapos. Doon pa lang siya matatapos. 11, 12, 1. O, 3 oras nga. Hindi ka ba gaganda? Tapos ganun lang sasabihin sa amin, hindi daw ako maganda sa personal. Nakakaano lang. Pero joke lang. Cheers muna tayo. Love ko yan eh. Kuya Lau, cheers. Nanonood dyan si Kuya Lau. Ayan siya oh. Sabi niya bakit daw di ako tumataba. At saka marami din po nagme-message, nagko-comment sa Facebook din, no? Tsaka sa din sa YouTube. Pasensya na kayo guys kung putol-putol yung video. Kasi naano yung camera. Namamatay init. po yung camera pag every siya. Sarap.
Sorry. Meron pa tayong rice. May wagang rice. Bitin. Nakakabitin na nga naman sa rice eh. Ang sarap po. Hello Kitty kami. Hello, Kitty. Baka naman. Ayan, sa mga nagtatanong po sa akin sa Facebook page at saka sa YouTube, no? Si Kuya Lau kanina kasi tinanong din niya sa akin. Bakit daw di ako tumataba? Ang dami-dami kong kinakain. Sagutin mo. Hindi naman ako tinanong. Hindi, kasi ano po, syempre nag-exercise po kami ni BBM Monday to Saturday. 2 to 3 hours po yung gym, namin, workout po namin. Tapos nagpo-fasting po bago mag-mukbang. Tapos, mabilis din po yung metabolism ko. Ako mabagal. Naku, mabilis sobrang. Mabagal. Nahirapan nga eh. Kaya ganun po. Ngayon, alam niyo na po. Guys, tayo. Sarap. Sarap. Sarap ang rice. Napasarap siya. Dami niya nakain. Sarap ang rice? Hindi na, tama na. Gusto niya ko sumeksi ako. Sabi niya yan? Ha? Sabi ni Coach? Hindi mo sinabi. Hindi mo sinabi. Pero pinapalit ko na yung chan ko. Promise. Babalik na yung 25. 34. Baliktad. 34, 25. Oh, sige, ikaw na. Ikaw na may alam. Gusto mo 25 yung taas mo, baliktad. Ah, baliktad ba yun? Oo. Hindi ko kasi alam yun. 35, 25, 35. Basta 25-25. Oh, baliktad. Ano ka, Coke? Hindi. Coke ka na nun eh. Maliit yung taas. Ano mo yun? Basta't ganun na yun. Gusto ko sexy. Gusto ko yung kay Marian Rivera. Wow. Ah, baka dito. Sige, meron Ati pa. tayo. Laki nito, oh. Gusto ko pang rice. Ano ba? Di naman tayo nagsaing. Gabi pa yung kanin na yan. Huwag na mag-anak. Di ka naman inaanak. Charot! Gusto ko maghanap ako. Wag, may boyfriend ka na. Bad yun.
Mm-mm. Sarap. Gusto ko pang rice eh. Nagmamakaawa. Pagkatapos natin, kakain ka ulit. Ikaw naman. Bitak mo. Bago makalunos siya tuloy. Ganun lang ah. Ba't may harap ka, Maria? What's kaya na pan mini coach? Ikaw ba naman galing ka sa gym, 3 oras kang nagpapapast ka, magugutom? may ulam pa ako. Pagpapak mo niya. Ako din, tiko pa mo. Ayaw kong bigyan ng rice, oh. Hindi tayo pa ang nasa. Tapos ka na ako napabilsan. Promise, guys. Masarap. Masarap talaga. Sarap. Sobrang sarap. Sarap. Asan tuition natin? Bakong. Magluto na po kayo mga foodies. Ang sarap. Sobra. Magugustuhan po ng mga anak ninyo. No? Ikaw gusto ng anak mo. Sarap. Nabitin ako. Hindi. Tamang-tama lang. Nagutom lang yun. No? Oh, ito pa. Sa salsa. Pusin mo. It's Jenny, wow. Nagutom daw siya. Sino? It's Jenny. Ah, Quenny. Quenny, try mo. Masarap siya. Tapos lagyan mo ng ng sili. Masarap din pag maanghang. Sarap. Try mo siya. Patikman mo kay Eman. Magugustuhan din sigurado ni Eman yan. No? Ako magugustuhan niya talaga. Hi! Hey, man. Hey, man. Si Eman. Type mo, no? Noon. Napunutan ka ni Quenny. Pairam. Pairam. Sige na, pairam. Hi, Ate Kimi. Shout out Quenny Kimi. Ayan. Quenny Kimi, lutuin mo din to, magugusto. Simpleng lang siya pagkaluto. Yes. Paturo ka papaturo kita kay Dada. Siya nagluto nito at si Bitsy. Ayan. Ang sarap. Sarap. Tapos ka na? May buhok pa. Nakain ko yung ko. Saan galing yun? Dito. Pero masarap talaga si Try nyo. Mga kapudibis, try nyo. Sarap. Sobrang sarap. Sa mga foodies, naubos po natin yung rice at yung ulam po natin ng, kasi to? Sinan Tomas. Sinan Tomas. Ayan, sarap po. Sa sobrang sarap din na namin mabigkas yung Sa mga foodies, gusto po namin i-shout out ng mabilisan. Yung konti lang naman po to. Team Matibay, shout out po sa inyo. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. I love you all. I love you all. Opo. Team Matibay, Team Walwal, ayan. At sa mga avid viewers, silent viewers, at mga naka-subscribe po sa atin, mga bagong naka-subscribe. Yes. At gusto po namin i-shout out sina Frenny Lenny at Frenny Kimi. Hello sa inyo mga friend ko. I love you. Jason Laksamana, hello. At shout out din po kina Gabriel Shane Geralbe, sa mama po niya, si Ipang Mahilong. Hello po, ma'am.
At kay Sisi Lea Payawan, shout out sa iyo Sisi, at kay baby Allison, ayan. At Hello sa po. asawa niya, shout out sa inyo. At gusto din po namin shout out yung mga nasa Facebook page sila. Combante Kabil Kevin, Hi. Mary Arsenas, Hello po. Alingag Abrasada, Chonalyn, ayan. Hello po, ma'am. Marilyn Cheng, Marilyn Cheng, hello po. Garabise, at kay LG Ganda Bilyate, ayan. Hello po, ma'am. Thank you so much po. At kay Grace Dimla Ocampo from Masantol, kabalen po natin Yes, siya. at kadimla po natin Kasi siya. natin na siya. So mga foodie, mga agyaman po sa inyong mga kababayan po natin. Ilocano, ayan. ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo kahapon. Nanood sila ng Dinakdakan. Yes. Thank you so much po. Maraming salamat. Ayan, mga kapudi, please follow nyo na ang aming Facebook page. Excuse. At ang TikTok ng The Foodie Bee at Yes. TikTok ni Valerie. Yes. Ayan. Ayan, mga kabutis, ganun din sa aming YouTube channel. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!